Circulator.
Ayun, tayo. Sabi isang motif. Nakuha mo. Kaya mo. Ada bure. Sasagutin na kami, takay na kami sinabi. Kaya kanila. Tugol na tayo. Tugol ko kayo. Tugol na ka. May kuwan na. Ano ba? Kuwan na tayo din. Pero patabas na eh, pag yung kesa na. O siya, tabasa nga sabi ko para kalabas nila rin. Para naman sila ng tayo. Okay. Bugtong-bugtong ko lang kami, gustong tatang. Kala nga ninyo po mo pang asawa. Dito po at sinakto na kayong tabas ng play, damo. Maraming tapat eh.